Okay, you are still tuned in to KPRP Pinoy Power Radio 650 AM. Honolulu, Hawaii. And you're still with your Manong June Seriales. Ken ka na kaniyo, John Mark Pastor. Iti programa miya na Poluan. Adda kamin karuba? Ngarod, karuba may saman nga medley ti ipaimi kada kayo na kansyon min apo da ito idingam amok nga kay ayo yung launay. Iti bumalse pulipol nga awan na atidog nga kunada medley kunaman. Sige ngarod, alaan yun, da kita kaparehayo kat sumala kayon. Manjay katuday, tabulong na't umay payapay, sabong na't ay simagaysay, bunga na meten tay kumidakidday, no kumalang mabaling at balinag kumaasingsing. Tao mayak na'y bisli-bisling, parang ramay mo ading lumabalik. Dengke manang anyang anak pintas ka, maguyuguy rinag, nuisemot may matangak, rigat tuuk, tuy pusuket maawan, sikawa sa bali, nga inagparaywan, di ka kunay nga tuy, ayat mangikulbo, siksikat pagtuyo sanday, tuy ring na ken puso, tuy ayat kuwa na pateg, agnanayon ng gatanaw sa ang baring-baring na talingan. Take it, Jamag! O naranyag abulan, un-unoy ko indengan, daitanas lagasilaw mo, di kakat ipaidan. O naranyag abulan, sangsangit kuwit tingang, tuy nasip nga talubong kuwing kakat silawan, taplong jak mayang awan. Nuwing ka nang lipatin, karin kaniyak nagibusin, samsam litek ni patay, o bulan kat aglunan, nang laylayan ni ayat, ingka kadin palas bangin, ununoy gudarasel na ikete. Nagrigaten biyag ko, di agmay maysa, kan kanayon laeng, nga siiliwaken ka, alang arudan biyag ko, di nakatbaybayan, tanalpas ko ngayon karinga di kan lipatan. Maasik ka biyag ko, ket ipangagnak, uli lang tuy puso, tagin mura ni ayat, init bulan jay nga tu, isudat saksita, ay weno biyag ko di nakadikawan. Maminsan pa'y biyag ko, nga nairide pa, nagparang adagus, taladawang kaniyak, ibugbog mo nga ruden, tidirumi ayat, tanan namek maminsan pa'y tisamit ni ayat. Naminsan ngarabi, nasa lagjay bulan,
Regret-tilingaaw Jay kamasetasan Parukong ko natulbekan Pinilit mo aniluktan Kapulaeng tapintas mo Apagiin na paran Di ununa na nga aldaw Inka rin pa'y kanyak Aming tuwa paparo Di kantong mag-iim ngayat Idikwan nakakitakan Natartaraking empty shot Binaybay ang nakun Tenga na itidalan Nagsabong kanayat ay pa'y tigasan Nagsabong kan iliw dato ken rigan Awan laeng mauray kong nga Kasim kaniyak Nudilaeng talangang mamuhay buya Manipot pa'y idisi katay pinmanaw Pinilmilang putipet sa tiinal daw Sa nga pulo ket taluti Mabilang itimayo Simang pagkabiyag kung ang siyang nilipat mo Putigaw ken rabi analingaw intantu adwa kas natanaw akanta igit jay baybay iti nalaos nagagarko nudumten kastui atsempo Tugaw kanto dito'y takiyako Jay baybay ket matmatamto Sadya'y aliyang naraksan Sadya'y ang pinigay Sadya'y makalingling-lingay Jay baybay ket nalinat Ako na suloy gumutan tay angas ko. Apo kawak. Di mo lailalain Di mo sardayan at haripatuen Tanong liwayang mabalik Na iti apagdarek ket madadaen Ket no madadaen Di rubos na din to sumublim Ket iti santak na agkuribatengen Ket ni nagmula ay asin payen Kastati kayarigan tay ilalaen abalasang di mo liwayan ket di metsardayan at haripatuen ken aywanan manjay katuday tabulong at umay payapay sabong natay simagaysay bunga nameten tay kumita kita
Kumalang pinyaka Usen ka uray na ganus ka Takanen ka uray na ataka Ket dito'y puso palumen na ka Okay, di tangar tapo iti may kaluwa pa sa iti programa mi kat sa Jay Mental Hospital may kaluwa tayo Jay Balong Ay, may kalon niya. ayam mo aya apo may kaluwa tayo jayon kat Ay, sa Jay Mental Hospital agtung tungtong apo ni doktor kante may isang pasyente na kat ko na tayo doktor Apay, kasla na gulog tipang panunutem. Anya ka di dayta barok. Dok, pampanunod lagi di pamilya. Oh, napintas nga senyales dayta barok. Sa dinno ka di tayanda. Lagi di pamilya, Dok. Huwag. Adito'y da nga rot panunod ko, Dok. Pampanunod at isuda. Iso nga. Adito'y da. Mum da dyan? Adito'y da. Anya. Ngaratag subli abo. Iti at da kami karo ba? Kalpasan ti sumagmamano nga. Kanito. Palagi.